Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay. Ang kwento. Itago na lang po ninyo ako sa pangalang Irea from Isabela. Minsan sa buhay ng tao may darating na hindi mo naman inaasahan. Yung patitibukin ng puso mo, pasasayahin ang buhay mo, at paiiyakin ang mga mata mo. I was 13 when I met my first boyfriend, si Al. Nakilala ko po siya dahil sa pamangkin siya ng kaibigan ko. Sa text lang po naging kami. We met twice pero bigla kong naramdamang nasasakal ako sa kanya. Ganun pala yun, no? Dati tinatanong ko ang sarili ko kung bakit wala akong boyfriend. Na ano kayang pakiramdam ng may boyfriend. Then nung naranasan ko na, parang hindi ko kaya kasi nasanay akong ako lang. Walang pumupuna ng ginagawa mo. Walang magbabawal sa mga gusto kong gawin. So nakipag-break ako sa kanya. Sa text lang din. Kasi hindi ko alam kung paano ko siya kakausapin dahil hindi ko naman talaga alam kung papaano. After 3 years, I met JR. Kapatid ng boyfriend ng ate ko. Hindi ko siya pinapansin dahil may girlfriend po siya. Ayoko naman maging third party. Iniwasan ko siya pero siya ang mapilit. He always finds ways to snatch me from my friends kapag magkakasama kami. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin ayoko ng setup na gusto niya. Na ayoko sa ginagawa niya. Dahil medyo may gusto rin naman ako sa kanya. Until we kissed twice. Ako ang gusto ng papa niya pero pakiramdam ko noon, pinaglalaruan niya lang ako. Until umuwi siya sa mama niya sa Cavite. Sabi niya tatawagan niya ako. Pero ni isang text o tawag, wala ako natanggap. Ang sabi ko noon, siguro karma ko to dahil sa ginawa ko sa first boyfriend ko noon. 2 years later, I met Dan. Second year college ako noon. Adventurous, wild and free. Nagtagal kami ng 2 taon. Long distance relationship kami at tuwing bakasyon lang ng school kami nagkikita. April 6, 2012 nang ibigay ko sa kanya ang unang bukadkad ko. Ano ba yan? Bukadkad. Ibinigay ko sa kanya ang unang bukadkad ko. Ano ba naman Ikaw, yan? bukadkad ka ng bukadkad agad, Bukadkad ka more, ha? Mahal ko siya at alam kong mahal na mahal niya ako. Nabuntis ako. Pero hindi ko masabi sa mga magulang ko. Dahil kahit minsan naman ay hindi pa siya humarap sa kanila. Hindi ko alam ang gagawin ko noon at hindi ko rin naman masabi sa kanya dahil alam kong ipapakasal nila agad kami. Hindi naman sa ayaw ko siya mapangasawa. Pero natatakot kasi ko. Natatakot ako dahil alam kong hindi ko masisiguradong ako lang ang magiging huling babae sa buhay niya. Naghiwalay kami ng 4 na buwan. December that year, nahahalata na ni Mama na hindi na ako gumagamit ng pads. Nang isang umagang nakatabi ko ang kapatid kong panganay, ay nahalata niya rin na hindi pangkaraniwan ang laki ng tiyan ko. Ang bunsong kapatid ko lang ang nakakaalam. Isang umaga, kinausap ako ng mama ko. Hindi ako umiimik at hindi ako makapagsalita.
The next day, si Papa na ang kumausap sa akin. Sa kanya ako umamin. My dad cried. Sabi niya kausapin niya daw si Dan at kausapin ko din at tanungin kung anong plano niya sa akin at sa magiging anak ko. He said he wanted to marry me. We agreed on that. Aakyat na sila ng pamamanhikan. Pero may nangyari. One night he got really drunk. Hindi ko siya makontak. Until the next thing happened. Umakyat na nga sa pagpapakasal. Pero hindi sa akin. Kung hindi doon sa babaeng nagalaw niya nung nalasing siya. Nanganak akong hindi siya pumunta. Hindi ko alam ang mararamdaman ko. Sabi niya mahal niya daw ako pero hindi niya daw sinasadya. Na ayaw naman daw niyang pakasalan yung babae. Pero wala siyang magawa. Masakit, mahirap, nakakamatay. Pero kinaya ko. Kinaya ko para sa mga taong naniniwalang kaya ko. Para sa pamilya at mga kaibigan kong nandyan palagi para sa akin. At higit sa lahat, para sa anak ko. We lost communication. Naging rebelde ang isip ko matapos nun. Dumaan pa si Franco, si Ricky at si Julius. Pero lahat sila manloloko. Ewan ko ba? Pero hindi ako umiyak nang niloko nila ako. Para bang namanhid ako sa sakit. Kaya itinuon ko na lang ang sarili ko sa trabaho at anak ko. Hanggang sa mabalitaan kong naghiwalay din si Dan at ang asawa niya. 3 taon na ang anak ko nang dumating sa buhay namin si Roy. Sabi ko, finally binigyan ako ng Diyos ng tamang tao. Ng tamang lalaki na magbibigay ng pagmamahal na akala ko ay hindi ko na mahanap. He loves my son, and he loves me. My friends and family like him very much. Okay na okay kami. Masaya. Handa na akong sumugal ulit. Handa na akong maging buo ulit. Pinatunayan niyang kaya kong magmahal ng ulit ng buo. Na kaya ko pang sumaya sa pag-ibig. Ipinaramdam niyang wala akong dapat pang ipag-alala sa pagmamahal niya. Na ako lang. Pero nawalaan lahat ng yon. Isang araw na papunta siya ng Cagayan, ay sumalpok ang motor niya sa isang trailer truck. Dead on the spot si Roy. Dumilim ang mundong binigyan niya noon ulit ng kulay. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko sa mga panahong yon. Para bang ayaw nang tumibok ng puso ko. Parang ayaw nang bumangon ng katawan ko. Parang gusto nang huminto ng paghinga ko. Parang ayaw ko nang mabuhay. Papaano na nga ba? Saan ako magsisimula? Anong kasalanan ko? Anong pagkukulang ko? Bakit ako? Ang hirap. Parang sasabog ang puso ko. Bakit si Roy? Ako na lang dapat. 4 na taon na rin ang nakalipas matapos yun. Nagtatrabaho na ako ngayon sa isang minahan dito sa norte. Umiiyak pa rin ako kapag naalala ko yung mga nangyari. Pero naging malaking parte ng pagbangon ko ang pag-iyak. Nasaan man si Roy ngayon, gusto ko siyang maging masaya. Sa tingin ko naman okay na ako. Kasi kapag may nakikita akong nagdadrama dahil sa love life, natatawa na lang ako. Parang kay sarap ikwento sa kanila yung pinagdaanan ko. Parang ang sarap sabihin, buti pa nga kayo ganyan lang eh. Pero sa bagay, kanya-kanya tayo ng sakit. Ang sarap sabihin, sana ganyan lang ang pinagdaanan ko. Alam niyo yun? Sana nga ganun na lang. Pinili kong maging masaya. Pinili kong bumangon.
Pinili kong magmahal at hindi ko pinagsisisihan yon. Umaasa pa rin akong isang araw masasagot lahat ng mga bakit ko. Na magiging buo din ako. Diba tambalan? Diba? Salamat po sa inyo dahil sa mga panahong papatakan luha ko sa umaga. Nandyan kayong nagpapasaya sa akin. Sana lang po mabasa niyo po ito at makilala ko rin kayo balang araw. Ang edad po ng anak ko ngayon ay ang panahong naging masugid na tagapakinig ako ng tambalan. Pinaiyak man ako ng panahon, panggigitiin pa rin naman ako ng mga pagkakataon. Ako po si Irea, isang masugid niyong tagahanga, at ito ang aking kwento. Always your number one SM radio station.